panibagong channel and welcome to my channel! So right now, dito po tayo sa my Clark International Airport. So we're just waiting to be boarded. So this is my kid. Sari, say hi! Where are we going? Smile! Nasa side. Smile! So yun si Mama. Mama, first time ni Mama na sumakay ng aeroplano. So tingnan natin yung magiging reaction niya mamaya. Yun talaga yung highlight ngayon. So we're going to Paradise. Paradise talaga. So we're going to Bora. So tingnan natin kung talagang malinis talaga. And then we'll see kung okay na ba talaga. Hi guys! So, punta na kami sa airplane. So guys, hindi ko na kami sa may aeroplano, Air Asia. So, dito ang baby ko. Hi! Mama, excited ka ba? Nakabahan ka ba? Kinakabahan si Mama. First time niya kasi nga. Ayan. Nakailang bon. Ano? Ilang bonamil ka? Bonamil. Isa lang naman. Ayan. So, ayan. Window view. See you later, Bora. So guys, lakad-lakad tayo sa beach area. Ano kaya? Looks like it's going to rain. So, tingnan natin kung ano itsura. Hi guys! So, it's already 4:30 in the afternoon. At ang gloomy-gloomy ng weather here sa Boracay. And ang kita niyo sa likod ko. So, medyo madami na siyang tao. Well, madami pa ng tao. So, hindi ka makapag-picture ng decent. Ayan o. So, ang daming tao. Kaya mo sila kung pwede mag-picture ng bongga. So, kaya? Station 2 at nakaupo tayo and relax lang, hindi siya masyadong mainit, so hintay lang natin mag sunset and then kasi yun yung pinaka favorite part dito sa Boracay, so yung sunset yun yung pinaka hintay kasi napakaganda niya kasi napaka-gold. So right now upo lang tayo dito, pahinga wala ng buhangin, promise. Sabi ng ate ko, dalhan ko daw siya ng buhangin. Buhangin ng kagandahan. So, take out daw ako niyan para daw sa kanya. So, ate, if you're watching, alam mo, nakatanggap ka na ng buhangin ng kagandahan. You can reach me by railway. You can reach me on railway. Charot lang. Thank you, X. I'm so fucking grateful for my ex. Take a rest. Take a rest. Take a rest. Hi! Hi ka na, Sari! Say hi! Say hi! Hi! Dito po kami sa beach. Dito po kami sa Bora. Hi ka! Hi! Hangin. Hi ka! Hi ka! Hi ka! Hi! Aking mga best!
magpapa-braid tayo kay ate ngayon. So, yan. Yan ang final look. Charot lang. Papa-braid tayo kay ate. Natin ko kung bagay ba sa akin. Hi guys! So, tapos na tayo mag-braid. At ito na ang finished look. So, ang cute-cute ko na. Dance! Dance! Dali, oh, dance. Paano yan? Dali na, oh, yan oh. Dance! Dali, dance yan oh. Ay, kahay, ay! Ganun na siya, oh. Galing mami, oh. Galing niya, mami, oh. Party, party. Sige, yan, oh. Set mo sa ano? Sa YouTube. Dali, dance na. Dance. Dance na. Paano yung dance? Paano yung dance, Sari? Hi guys! Good morning! So, balik na kami na Manila ngayon and then napakaaga namin. It's 5:55 in the morning. So, just waiting for the boarding. So, I think mamaya pa kasi 7:55 yung flight. So, I think siguro 6:55 or 6:30 magpapaboard na sila. So, wait lang tayo dito and then may pa-flower si Madam. So, check yun na lang yung vlog ko and then see you again for another travel adventure vlog soon. So, bye!